Yung mga Abi, nakita na yun ni Jimmy Vlog. Oh, nagdagpan. Hello! Nagkita namin ni Sis Lupad. Oh, nakita na yun mi. We're here! Sige, istorya pa diha. Sige lang. At least nakita ko na rin siya. Oh, ayaw ko ante. Ang ako ang silingan. Ray Montero, og si Marilo Tamana. Marific. Marivic Tamana as Ore ni akong steps, oh. maone ang babaeng naglakad paingon sa Sitio Baka. Tita Amy, hello. Hello, kita. Dagang salamat, Jimmy Vlog. Boholana Jimmy Vlog. Maraming salamat. Sos, gidadaan jugong Jimmy upan. Salamat, Jim. Maraming salamat. Salamat sa sponsor. Boholanang Jimmy Vlog. Salamat. Tuara, tumoy. Tuara.